Utol. Good morning sa inyong lahat. Ano na? Pangatlong araw na ba? Pangatlong araw na nilati dito. Yan, at tignan nyo ito mga tal. May nagdi-display ng ano, mga laruan. Nasa ano lang, harap ng bahay. Yan. Patay tayo dito. Ubus ang kayamanan. Sobrang dali lang makita nila. Kailang. Nasa ano lang talaga, nasa harap. Tapos mga laruan pa. Yan, may mga mermaid, oh. Mermaid. Ah, fairy pang fairy. Parang si Elsa yun, ah. Patay. Yan, sa mga Turski, kape tayo. At ano nga pala, si Mama nagluluto ng chicken. Oray. Sinabuan. Tapos ito, fried. Tapos, wala tayong tubig. Ubus na naman ang ating tubig, mga Turski. Hay nako. Ano na? Yan, so mga Turski. Nagpaano kami, nagpa-deliver ng tubig. Kasi, naubusan. Yung lagayan doon sa baba, yun lang yung papunuin nila. Tapos ipapump, papunta dito sa bahay. Kasi bumili ng pump si ate, mga tol. Kasi yung tubig dito kasi sobrang ano, sobrang hina ng pressure ba. Di nakakaakyat sa second floor. Kaya ano na, Sir Tolps. Boss Marwin. Good morning, friend. Okay, are we friends? Okay. Do you want to buy toys? Yes? Are we friends? Are we friends? No, go away. Do you want? Oh no! Dirty. Look, it's dirty. Are we friends? How about Yoya? Are you friends with Yoya? Yeah, Lola. Yoya? How about Tito Wayne's? How about Tito Marlon? Okay. So we're not friends. Oh, only Yoya And Tito Wayne's. and Tito Mark. How about Papi? No. Okay. Do you want lolly? Do you want toys? Are we friends? Outside. What's that? Yes, I have money. Do you want toys? Let's wait for the other Tito, okay? Yes, I have money. I have 5 pesos. Let's go. Let's go. Let's go. Yan, sumadal. Ano kami, labas kami. Ayaw, money. Look. Money. Open. Dagat siya. May ano kasi dyan sa harap lang mga dalaw. Pero di tayo dyan. Mahal yan. Let's go. Yan, so mga Dulski. Ano? Nasa bahay na nga pala kami ulit. Bili na kami ng Hindi kasi kami pinapasok doon sa shop. Kasi ano, si Ayla ba, may dalang ano, yung bubble. Kaya, balik na lang tayo doon mamaya. Yan, so mga Dolski, ina-open na nga pala ni ate yung luggage namin. Yan. Sobrang ano kasi, sobrang alikabok ba? Yan, kaya ngayon lang namin bubuksan. Nandiyan pa, nandito pa yung mga ano ko mga tol, mga damit ko. more. Let's go. Yan, so mga Tolski, medyo ano na, medyo malinis na. Yan. Ano na to? Empty na to? Di pa pala. Wala pa. Yan, nandito na din yung lamp. Tapos kami ay lalabas. Lalabas kahit saan. Kahit kailan. Hello! Nakaano na si Arlo mga tol, nakabuhi. Nakatakas na sa kanyang mama.
Kalbo! There daw. Where's your hair, Alo? Ayla, again! Ask Tito! Where's your hair, Tito? Oh, on his face! The hair is on his face! Arlo, where's your hair? Where's your hair? Tito. Yes. Where's your hair? Tito. How about Alo? Where's Alo's hair? Where's your head? Usman aja. Ayla. Tingnan si Ayla. Look, Ayla. Okay, now, say it, Tito. Tito, take it off, Tito. Take it off. Oh no! Ala! Awa, di na ka na. Ayla, di magsabot. Si Ayla. Yan, so mga tol. Bumili na naman kami ng street food. Laboy! Yummy! Halo, kakuyaw di ano iti? Steak mo din iti? Kira na? Oh, shoot, no. That's all you're getting me. Pinoy boy! You don't want it? Here, eat the sides. See? See? Yummy. Yummy? Keep eating the sides, okay? A few moments later. Hello, Dolski. Ado ka, ano din ako nang. Yan, sa mga tol. Papunta tayo naga. Yan. Kanina pa tayo tapos kumain ng street foods. Ano na ngayon? Gabi na. Diba? Ang saya. Buddy! Oh, gipawang na natin. Hello? Buddy, hello! Bah! Yay! Oh, yeah. Bah! La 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 la! Wari! Wari! Pick up! Pick up! Pick up! If we get home, close. Mga tol, nandito na tayo mga tol. Laki ng ulo yung aso. Dito na tayo. Back view. Wow! Yeah. Unsa ilang theme karon? Nindot yun. Ganang tao eh. Ah. So their food stalls are decorated full. Disney daw ano? Disney? Magical, Naga Magical. Tala oh. Huh? Na Disney. Their food stalls are decorated. Naga Magical Experience. Yan mga tol. Dito din sa Naga. Sobrang daming tao mga tol. Thank you. Thank you, bro. Appreciate you, bro. Nandito ang mga Disney princess. Ganda mga tol. Ang ano nila, ang theme nila Disney. Yan mga tol. Nasa slide na naman tayo. 100, 500. Kuya, manining Arlote kasi kayo. Again, let's give the kids a big round of applause, please. Congratulations. Take a picture. A picture in yung mga anak. Oh, si Mami. Oh, you go to Mami. Oh, sorry. Merry Christmas!
start with What's up? What's up? Again! Congratulations, Merry Christmas. God bless you. And the next number. Go boys! So kids, are you ready? Here we go, louder! Are you ready? Binilan ko sila ng squishy mga tal. Mga tal, nag-snack kami dyan eh. Takoyaki at mangga. Tapos ito. Cucumber lemonade. It's okay, we're not baby. Sobrang saya na ni Arlo mga tal. Sulit na sulit ang 80 pesos.